ng baka. Ito ang sikreto. Pag gumanda ang iyong balat, kumain ka rin ng iyong balat. Kumain din kayo ng balat. Okay? If you want your skin become crystal clear. Kumukbak. Hello guys. Sakit mo ng tangkugo eh. Mura og anemic mo nagkuan eh. Anemic ta ani guys. Murag lamig kay kaon og murag kuan kanay kong skin. Niya murag kuan man ko no. Glutatayon man ko ni kuan ani. Glutatayon. Cosmetics doctor. Kaon lang kuno ta og kuan. Panit sa buaya. Panit sa buaya guys. Magluto tag panit sa buaya. My god. Luto na tani guys. Oh, sus, grabe. Atin ang isa lang, ang balbakwa. Nga. Guys, hiling muna nato ito ang kuan, nilat ang panit. Skin. The skin. Ayan guys. Lata na. Lata kay guys. So atong i-sit aside na ito kaya atong gisahon, okay? So painitin na natin ang ating kalan. Yan. Balat ng baka. Ingredients: lemongrass, ginger, onion, and garlic. At meron tayong atsuite sa'yo. Okay? Sarang natin guys. Ginisang atsuite. Ginisang atsuite sa ating balbakwa. So yan guys, ito ang sikreto ng magagandang skin sa ating mga actresses at actors. Kain tayo ng balat. Ito na ang ating balat. Nakagisa na balat para maganda ang ating skin. Ito daw ang sikreto. Pag gumanda ang iyong balat, kumain ka rin ng balat. Tikman na natin guys ang ating balbakwa na balat ng baka. Open. Grabing bukal-bukal. Oh. Bukal-bukal. This is skin. Skin guys. Ito na ang ating pinakahihintay, ang ating tikmanism. Miaw eh. Timplahan mo na ko guys. Ngaw na ta. Hello guys, ito na po ang ating balbakwang baka. Kung gusto nyong kuminis ang iyong balat, kumain din kayo ng balat, okay? If you want your skin become crystal clear, smooth and kumain din kayo ng skin, okay? May sausawan tayo rito. Brown rice. Hello guys, luto na po ang ating chicken skin soup. Beef balbakwa. Kung ang Batangas merong guto, ang Bisaya naman merong balbakwa. Ang Ilonggo may kansi, ang Bisaya may balbakwa. Ayan. Ang taga Metro Manila may ang tawag doon, tumbong soup ba yun? Balbakwa din ang sa Bisaya. So ngaw na ta. Prisa. Ay ka. Sabaw ali guys. Sabaw pa lang. Ulam na. Balat oh. Bala. Anghang ang balat. Ganto guys oh. Balbakwag yun. Ginamos. Humok ba?
melt on your mouth. Meron ding balat ang Abu Dhabi United Arab Emirates. Andito tayo sa ibang bansa. Kaya nagtataka kayo kung bakit merong balat ng baka rito. Ito. So hot. Sausaw na may sili. Sarap. Guys, kung magluto kayo magbalbakwa, ayaw kanyo latak, ayaw ng lata bitaw kayo nga super lata andun nga mura bitaw og suyupon lang ninyo ang unod. Ayaw na kanang napod mo kuan ba usap. Oh, balat. Skinny. Halang ganitong kwan guys. Halang gamay ato ang balbakwa. Pero okay ra, walang bitli.
It's pretty. Russian dollar. So tapos na po ang ating video. Until next putahin na naman guys. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.